team na naghihilahan pataas. Oh, Yes. May unity. Yes! Yan. Okay. Jeromy, anong Yes. fearless forecast mo naman sa performance nyo today ni Ate Sugar? Ano sa tingin mo, pasok ba kayo bilang top dance star duo Abay, of the day? syempre, kapag di nila kami ipapasok, bibigyan na lang kami, ano mo yun? Oo, abot-abot. Medyo may bigayan nung kanina. Oo. Ay, wala tayo dun eh, no? Oo, di tayo nabigyan. Talaga pag nasa laylayan ka, di ka nakakadama eh. Hindi, tsaka nasa listahan yung pangalan nyo para pagbigan, sure booking na kami ang binoto nyo. Tama. Kasama kami pag bibigay ng kickback, lahat dapat yan. Oo. Dapat eh, ganun talaga dapat. Oo, Dapat. kasi pag binoto nyo yon, di na babalik yun. Yun na yun. Kaya nga. Oo. Wala nang Tingin nyo, balikan. babalikan pa namin kayo? Ang dami na nating napupuntahan. Tama. Dami natin na Masaya ang pag-usapan. Dance Universe sa performance niyo na enjoy namin yon. Marami ang nakarelate, 'di ba? At Yes. marami ang nakatanggap ng ayuda.